this is Sen again, guys. This is my review about my facial scrub. Daily scrub in the morning and evening. I use this daily scrub, Neutrogena. Ganun ba? Oh, ganun. Neutrogena daily scrub. Visibly clear spot stress control and with a micro clear technology. Helps clear spots before they appear. So it is made in France, guys. This is only 150 ml. So the instruction is a powerful creamy scrub to help clear spot before they appear and make spots one less stress. Kasi sa totoo lang nakaka-stress yung dark na dark, yung may mga dark spot ka. Ako buti na lang kaya mo at nagla-light na siya. Ito naman is, nakuha ko kasi nung nagbakasyon ako sa Pilipinas. I'm using a cream. Yung mahal pa naman na cream, but mali ko naman kasi hindi ako everyday. Kasi ang init sa Pilipinas nung nagbakasyon ako. So, ayoko yung nagki-cream dahil malagkit. So, dahil siguro nakakalimutan ko or nakuha ko, nasira. Sayang talaga. Kamahal pa naman, so nagsisi ako na gumamit ng cream na yun. So, nag-stop ako. Hindi ko kasi dinala ito noon eh. Kalimutan ko. Ito siya. It's formula with microbeads gently exfoliate dead skin cells while removing oil and dirt. With unique microclear technology, the formula unclogs pores to penetrate deep down and help clear spots. The formula is enriched with green tea and cucumber extracts. Suits skin and gentle enough for everyday use without over drying. Oh, hindi naman siya dry, guys. Kahit pag hilamos, tapos punasan na lang ng towel. Magpulbo ka na, okay na sa akin. Direction for use in the morning and evening. Squeeze a small dab into palm and massage onto wet face. Yan, and then balnawan na siya. So, ganito ang ako konting-konti lang dahil para matipid tayo, guys. This one, I think, gamit ko ng ilang buwan na to. So, yan. Konting-konti lang. At saka wag masyadong madiin, light lang. Light lang siya. Dahil bak mamaya kasi may microbeads siya. Microbeads siya. Be careful na malagyan yung mata dahil mahapde. Mahapde siya. Banawan lang siya. Off ko muna. Baka magasakti yung cellphone ko. Yan, eto na po siya. So far, guys, okay naman. Kasi matagal ko na nga siyang gamit. So, kumbaga, para sa akin, natatrap niya yung pagdami ng dark spot. So, this is my honest review about my facial scrub, Neutregena. Yan. Konti na lang siya. So, ayan o. Konti na lang. Talagang gamit ko na siya matagal na.